Praise God. Glory, glory to the living God. Tonight, once again, we are here to honor our God, to give thanks to the Lord, our God Almighty. Ngayon pong gabi na ito, bago tayo mag-start ng ating papuri at pasasalamat sa ating Diyos na buhay, ay hayaan po ninyong ibagi ko sa inyo ang Psalms chapter 118, verse 19 or 20 na po. Sinasabi po dyan ng salita ng ating Panginoon na give thanks to the Lord, no? For His good, His mercy endureth forever. No? Praise God. Ayan. 28-29 yata yun. Tama ba? Amen. Psalms 118 verse 28-29. Sabi po rito, you are my God and I will give thanks to you. You are my God, I will extol you. O give thanks to the Lord for He is good, for His steadfast loves endures forever. Mga kapatid, mga magulang, dito po yung sinasabi po ng salita ng Diyos na mga mang-aawit ng Panginoon na ikaw ang aking Diyos. Ako ay magbibigay ng pasasalamat sa iyo. Ikaw ang aking Diyos, itataas kita. O pasasalamatan kita dahil ang iyong kabutihan at pag-ibig ay nananatili magpakelanman. Mga kapatid, mga magulang, nararapat po lamang ng ating Diyos ay ating pasalamatan siya, dahil siya ang ating Diyos na nagbigay ng ating buhay, na nagbigay ng ating lakas, na lahat ng meron tayo ngayon ay galing sa Panginoon. Ang ating hininga, kaya sa umaga pa lamang po, paggising natin, magpasalamat na tayo sa Diyos, sa ating kapwa, sa ating kapitbahay, sa ating mahal sa buhay, sa inyong mga trabaho, sa inyong kalakasan, ipagpasalamat natin sa Panginoon. At sinasabi pa rin po doon, you are my God, I will exalt you. Ikaw ang aking Diyos, itataas kita. No, kailangan po nating itaas ang Diyos sa buhay natin. Hindi po natin kailangang itaas ang ating sarili, sapagkat pag itinaas ng Diyos ang sarili niya, isang araw ay ibabaksak siya ng Panginoon. Kaya nga po si King Herodes sa bagong tipan, dahil itinaas niya ang sarili niya, inangkin niya ang mga papuring dapat sa Diyos, na dapat ay para sa Panginoon, inangkin niya, kaya siya'y inuod ng buhay at siya'y namatay. At nasaksihan niyo ng mga tao nung kanyang kapanahunan. Kaya ang sabi po ng salita ng Diyos, give thanks to the Lord, for He is good, siya'y mabuti, siya'y tapat, at ang pag-ibig niya'y mananatili magpakailanman. Kaya nga po ngayong huling Lunes ng buwan ng Agosto, tayo po'y magpasalamat sa Diyos dahil karapat-dapat po siyang pasalamatan na kahit may pandemic, sa kabila nito, sa lahat ng mga pangit na nangyayari, sa lahat ng mga dilim na yan, meron pong liwanag at merong maganda na itinuturo ang Panginoon. Kaya tayo po'y matuto na magpasalamat sa Diyos. Kaya sabi mo sa iyong anak, sa inyong mahal sa buhay na nandiyan katabi nyo sa bahay, sabi nyo, salamat anak, salamat, Brother Dude. Salamat, Brother Will. Salamat, Pastor Bam, Pastor Mariel. No, anyo sa iyo. Ayan, salamat, Panginoon. So, ngayon pong gabi na ito, magpasalamat tayo sa Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon, sa buhay. Salamat sa kalakasan. Salamat sa pag-iingat mo sa aming lahat. Salamat sa favor mo, sa protection mo. Salamat sa iyong kapangyarihan. Salamat sa kalakasang binibigay mo sa amin. Salamat sa pagpapatawad mo sa amin. Salamat sa kahabagan mo. Salamat sa pagpapala mo. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord, Panginoon, sa gabi pong ito, tanggapin niyo aming papuri, ang aming pasasalamat. Linisin niyo aming mga puso't buhay. Sanctify us by your blood. And I declare, Lord, that something good, something best is going to happen upon your people. And I declare your mighty presence, your mighty anointing na bababa muli sa aming kalagitnaan. Salamat, Panginoon. Pasalamatan natin ang Diyos. Hallelujah! Amen! Yes, Lord! Hallelujah! Kahit may problema, magpasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Hallelujah!
sa piling mo. Yes, thank you, Lord. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ngayong binigay sa akin, salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad ko. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Muli pa, awitin natin kung may pagsubok man. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Pasalamatan natin mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad ko. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Panginoon. Ikaw ang hinahanap, Yes, Lord. ikaw ang hinahanap, ikaw ang hinahanap. Hinahanap-hanap, Jesus, ikaw ang hanap, Buhay ko, Jesus, ikaw ang hanap, ng buhay ko, Jesus, ikaw ang hanap. ng buhay ko, Hinahanap-hanap, ng buhay ko. Oh! Hallelujah. Yes, Lord. ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo sasamba. O Diyos, purihin kita ka, dakila kang Panginoon. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay ko ito. Pag wala ka ay di makontento. Tuwing sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Ang banal na tahanan mo, Ang banal na tahanan mo, ang hinahanap ng puso ko. Kaligayahang di kayang bilhin, sa'yo ko lang kaya'y malaya na. ako'y malaya na. Awitin natin ikaw. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay ko ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama, ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento. Sumasamba sa'yo, sagad-sagara ng kasiyahan. Tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Kasiyahan, tunay na nadarama ko. Yes, Lord. Amen. Purihin ang Diyos. Amen, Lord. Hallelujah. Halina't magpuri tayo sa Diyos. Halina't purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa ating lubos-lubos. Magkapangyarihan siya sa ating nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Halina, purihin ang Diyos. Halina't purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa ating lubos-lubos. Amen. Thank you, Lord. Makapangyarihan siya sa ating nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Dakilang Diyos at Panginoon.
ating lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa ating nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, at Panginoon. Maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, at Panginoon. Maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Amen, Lord. Thank you, Lord. Jesus. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Sa iyo lamang ang papuri. Sa iyo ang aming pagsamba, Panginoon. Yes, Lord. Oh Diyos, sa iyong lahat ng pagsamba luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa iyo. Oh Diyos, ang aking isipan ay pagharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho tanging pag-ibig sa iyo. Ano pa ba ang maihandog ko liban sa buhay kong nanggaling sa iyo? At kung ano man sa sandaling ito'y tangan, at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat sa iyo. Oh Diyos, sa iyong lahat ng pagsamba't luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa iyo. Oh Diyos, ang aking isipan ay pagharian
sa aking puso ay hindi na maglaho, tanging pag-ibig sa'yo. Sabihin natin, ano pa ba may hatid ko? Ano pa ba ang maihatid ko, liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y dahan, at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ano pa ba ang maihandog ko, liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y dahan, at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ano pa ba ang maihandog ko, liban sa buhay kong nanggaling sa'yo? At kung ano man sa sandaling ito'y dahan, at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ito'y hindi pa rin sapat kahit ialay ang lahat sa'yo. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Walang hanggan at dapat ka sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa iyo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Purihin natin ang Diyos. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos.
aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo, di mapapantayan. Muli pa, pupurihin ka sa awit ko. Ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Itataas kita, itataas kita sa aking pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwina, sa bawat sandali, papupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat. Itaas natin ang kanyang ngalan, itataas kita sa aking pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwina, sa bawat sandali, papupurihan ka, pagkat ika'y karapat-dapat. Ika'y karapat-dapat, ika'y karapat-dapat, ika'y karapat-dapat, Panginoon, ika'y karapat-dapat sa aming pagsamba. Yes, O Lord. Tanggapin mo ang aming pagsamba. Tanggapin mo, O Diyos, ang aming pasasalamat. Ang papuri ay para sa iyo lamang. Salamat, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong pag-ibig. Salamat, salamat, Panginoon. Pasalamatan natin ang Diyos. Pasalamatan niyo ang Panginoon sa buhay na itinibigay niya sa atin. Pasalamatan natin ang Diyos sa mga biyaya, sa kanyang pag-iingat, sa kanyang protection sa ating buhay, sa ating pamilya. Salamat, Panginoon. Salamat, salamat. Salamat, salamat, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat.